Hello guys, welcome sa aking channel. Guys, ang gagawin ko ngayon ay ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko bibili ng CP ng Call of Duty na gamit ang Shopee. Ito yung paraan ko guys pag bumili ako ng CP ng Call of Duty. Shopee Pay ang ginagamit ko dahil para sa akin mas sulit yung discount. At syempre guys, una, kailangan may laman ang inyong Shopee Pay. Ngayon, ang next guys, punta na tayo sa Chrome. Okay, back muna natin. Nakaano na pala ako dito. So yun na guys. Pagpunta natin sa Chrome, i-type natin tong Shop Garena PH or Garena Shop or Garena Top Up Center. Yun, kahit alin dyan. Pag i-click mo yan, dito natin ilagay. Shop Garena, ayan, Garena PH. Yun. Ngayon, i-click natin tong Garena Top Up Center. So, ito yung lalabas guys, yung mga game. Tapos, mamili ka na dyan kung ano yung games na... Sa akin kasi guys, Call of Duty, click lang natin yan. Pag-click natin yan guys, so ganyan ang lalabas. Kung naka-Garena account mo, so Garena pipiliin mo. Kung naka-Facebook, yung account ng Call of Duty mo, di Facebook. Sa akin guys, Facebook. So, click natin ng Facebook. So, ayun guys, ganito nang lalabas sa akin kasi nga nakapag-login na ako. Kung hindi pa ako nakapag-login guys, ang lalabas doon ay kailangan mo pang mag-login. Kumbaga yung account mo ng Call of Duty, kailangan mong i-login. Facebook mo, yun, login mo. Garena, i-login mo. Tapos, after ma-login mo, ito na yung lalabas. Makikita mo na yung payment method. So, mamili ka lang dyan. At yun na nga guys. So, ano ko nang sinabi, ang ginagamit ko ay Shopee Pay. So, ngayon, i-click ko tong Shopee. So, ito siya guys. Yan. Ang 200 pesos na pera ay magiging 416 CP. So, pwede na. Dahil yung Battle Pass naman guys, na bibilin ko, ano lang, 320 CP. So, di ba malaki na ang discount guys? Yung 200 pesos maging 416 CP. Doon kasi guys sa mismong game, 260 pesos. Tapos 424 lang yata yung CP. So, para sa akin, mas naka-discount ako pag Shopee Pay ang ginagamit ko sa pang-payment. So, back muna tayo. So, halimbawa, katulad lang nito guys. Yung 500 pesos na Shopee Pay mo o 500 pesos na pera, ang magiging shipping niya ay 1,080. So, para sa akin, napakalaga na talaga yung discount pag ito yung gagamitin mo. So, back na natin. Ito lang kasi yung kaya ko guys. So, click na natin 200. Then, proceed to payment. Next lang natin. So, guys, pwede ko pa magamit yung ano ko. Redeem, may ano pala ako coins sa Shopee. So pwede ko pa siyang gamitin. Gamitin na natin. Yun, nakapag-discount pa lalo. So sa halip na 200, so naging ano na lang 199.53. Pero ang CP nun, ganun pa rin, 416 CP. CP na natin. Then yung password ko guys, or PIN, sorry. Yan, success. O yan guys, naka-earn pa ako ng 10 coins. Pwede ko pa siyang gamitin pag halimbawa may bibili na ako sa Shopee. Bumili ako sa isang halagang 100. Gagamitin ko yung coins ko. Magiging 90 na lang yun. So, di ba? Napakasulit. Sobra as in. Kaya dito talaga ako guys, bumibili ng CP. Shopee Pay talaga ang pinangbibili ko. So, okay na natin. Then, proceed. So, and guys, nabili ko na. So, tingnan natin. Punta tayo sa ating Call of Duty.
So, ngayon guys, pakita ko sa inyo guys yung credit shop. Kung dito kayo bibili. Test store, COD points, Kita nyo guys, ayan, di ba? Nakita nyo for ang una for 49, pangalawa 260. So ito yun guys. Ang 260 pesos dito 420 CP lang. Samantalang di ba pag sa Shopee Pay 200 pesos magiging 416 CP. So mas para sa akin talaga mas nakakatipid ako dun kaysa dito. So ayan di ba? O ito naman tayo sa 500. Saan ba yun? Ay walang 500 nga. 560 ito. Ito guys. Tingnan nyo dito. Yung 560, 880 CP lang. Samantalang pag sa Shopee Pay, 500 pesos magiging 1,080 CP. So napakalaki talagang discount guys. Kaya kung yung mga mahilig sa Call of Duty dyan at gustong maka-discount, recommended ko talaga guys ang paggamit ng Shopee Pay doon sa pagbili ng CP. So ayan na guys, pag na tayo. So ayan guys, hanggang doon na lang ang ating video. Ganun lang yung paraan ko kung paano ako bumili ng CP ng Call of Duty. So thank you so much. Maraming salamat guys.